Welcome to QrepubliC. Thank you for tuning in. Subscribe, like and share. Welcome back to QrepubliC. Today is December 22nd, 2020, Tuesday. MWIDE's buyback transaction is already at 972 million out of 5 billion pesos. MWIDE received supplemental agreement from Suntrust on 18 December 2020 and its CHRO purchased a total of 35,000 MWIDE shares. So check po natin yung mga news na yan later. Ang mga stocks na re-reviewin po natin for today, these are MWIDE, Chelsea, APX, AC Energy, Merimart, MRC, San Miguel Corporation, Holcim, MegaWorld, BDO, PHR, and Dito CME. Sa mga bago po nanonood ng video na ito, inaanyayahan ko po kayo to subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. Maraming salamat po. PSEI closed today at 7,200 level. Meron po tayong pagbaba ng 0.31% sa kanya from its previous closing price na 7,224. Meron po tayong trades today na 195,390. Net foreign na negative 743,000. So from December 14 hanggang today po, December 22, is puro red or puro net foreign selling po yung nakikita natin dito sa ating PSEI. Dito po sa chart ni PSEI, meron po tayong resistance dito around 7,200 level area and then support around 7,036 level area. And mapapansin po natin dito, ilang attempts na rin po tayo nagtatry i-maintain itong 7,200 or nagtatry tumawid dito sa 7,300 pero nagkakaroon po tayo ng price rejection upon reaching itong 7,290 area. So yung mga sumunod na candlesticks noong December 18, December 21, and today, puro rejection na po yung nangyayari dito sa atin. So as a whole, sa market natin, nagko-consolidate tayo going down, and mapapansin po natin na nagkakaroon tayo ng swing low currently dito sa ating chart. So after po natin ng massive na pagtaas o yung pagtaas natin dito sa ating PSEI market, nagkakaroon po tayo ng pause or consolidation, then nagkakaroon tayo ng dip dito sa ating moving average 9, and then pagdating po dito nung November 24, nagkaroon tayo ng dip sa moving average 9, and dito even sa moving average 20 is nababasag natin. So we can speculate also that since nagkaroon na nga po tayo ng pagtaas dito from 6,900 area, umangat tayo hanggang 7,290, magkakaroon tayo ng swing low muna dito na babasagin natin itong ating moving average 20. So kumbaga, medyo malakas itong 7,200 level area, and it looks like na mag-e-end tayo ng year somewhere 7,200 level area. Kasi we can speculate that we can have a dip muna or parang pag-swing low between this box. So the list is around 7,000 level kasi just like what happened on this one, tuloy-tuloy po tayo nagkaroon ng rejection around November 27. And kung papansinin po natin yung ating stochastics, nag-dip tayo dito around
25 level. So yung blue line natin, starting nung nagkaroon tayo ng rejection, is nasa ilalim po ng ating red line. Tuloy-tuloy po yung pagbagsak niya or panghihina hanggang sa nag-bounce back po tayo from 24 or 25 level area. And currently, yung stochastics natin is nasa 65 pa lang. So if gagayahin natin yung pag-dip natin dito na nabasag itong ating moving average 20, it could be na bumaba pa tayo hanggang 25 level. So pagbaba po niyan, pwedeng hanggang dito po yan sa 7,000 level bago tayo magkaroon ng bounce back. So consolidation po tayo as a whole sa market natin, consolidation going down bago pa po tayo magkaroon ng bounce back. So we can expect that to happen hanggang end of the year na po, since tomorrow will be our last day of trading for the week, and then for the next week 3 days lang. So it could be baka mag-consolidate muna tayo dito sa may 7,000 level area bago tayo magkaroon ng bounce back. So kung na-experience niyo po yung pagbaba sa inyong mga stocks as of the moment, kasi ito po yung result natin sa ating PSEI market as a whole. So hindi lang po yung stock ninyo, as a whole po, ayun po yung nagiging performance natin. Nagkakaroon tayo ng consolidation going to down. Nagdidip po muna tayo sa ating mga moving averages. You can observe that kung meron po kayong chart na binabantayan sa inyong stocks. So, no need to panic. Just revisit yung chart ninyo kasi may kanya-kanya tayong support and resistance, and kung nandun pa naman siya sa range ng support and resistance ninyo and meron pa kayong parang buying power, that's your time para mag-accumulate ng shares. Marami kasi ngayon ang nagpa-profit taking since tomorrow will be our last day or last trading day of the week. And then next week, 3 days na naman yung ating trading day, or 3 days or 2 days lang yung ating trading day. So also yung mga nasa business type dito sa ating stock market, this is actually their time para mag-compute ng kanilang parang nagastos throughout the year, pati na rin yung kanilang naging gain throughout the year. So it could be na nagsasum up na sila ng kanilang portfolio or ng kanilang buying power, or kung ano man yung sinasum up nila sa kanilang financial at this time. So ayun po yung mga one of the reasons kung ba't tayo nakaka-experience ng pagbaba sa ating market as of the moment. So check po natin yung una po nating re-review na stocks, which is si MWIDE. MWIDE closed today at 8.19. Meron po tayong pagbaba na 3.65% sa kanya from its previous closing price na 8.50. Umakit tayo today hanggang 8.50 din. Then trades natin 2,120 and net foreign na negative 1.07 million. So today is our second consecutive trading day na wala pong support coming from the foreign investors. Check lang po natin itong disclosure natin for MWIDE. So, December 22nd, 2020, disclosure of acquisition of shares of an officer. So, yung CHRO po nila na si Miss Maria Belinda Morales noong December 16 po has purchased a total of 35,000 common shares dito po kay MWIDE. So, yung amount po ng pagkaabili niya is 8.45, and currently, ang kanyang indirect shares po kay MWIDE after nung transaction was 35,000. So you can double check this information under PSE or under edge.pse.com.ph. Check lang din po natin tong another disclosure for MWIDE. So December 21st, 2020, supplemental agreement between Suntrust Home Developers Incorporated and MWIDE Construction Corporation. So kung matatandaan po natin, nabigyan po sila ng award noong 13 November 2020 regarding with their project to a hotel casino. So ito po yung kanilang parang pinaka-update. So MWIDE received on December 21st from Suntrust the supplemental agreement, which provides for the provisional sums and prime cost sums such as term are defined under the relevant agreement for the works, and it has a value of amount of 20 billion pesos. So this is an update disclosure reported
dated 14 November 2020 on the letters of award issued to MWIDE by Suntrust. So kumbaga parang pinatitibay lang po nila yung kanilang agreement between MWIDE and Suntrust. So you can double check this information under edge.pse.com.ph. Dito po sa chart ni MWIDE, meron po tayo ditong resistance around 8.30 area and then support around 7.90 area. Also, mapapansin din po natin na patuloy po yung ating mga lower highs na nakikita currently dito sa chart ni MWIDE starting this point, 10.58. Dito na po tayo nag-start magkaroon ng experience na makita ng mga lower highs dito kay MWIDE. Currently, dito sa ating stochastics, makita po natin na sobrang weak po ni MWIDE as of the moment, and we are now trading here below the 20 area. So nasa oversold area po tayo, and currently naka-cross down po itong ating blue line, and nasa 2 or level 2 po tayo ng ating stochastics. Historically, ang pinakamababa po natin sa ating stochastics is around 0.38 area. So pwede pa tayong bumaba ng konti pa dito kay MWIDE. And if we are going to mirror that into our chart, it could be na umabot siya hanggang dito around 7.90 area. So, tamang-tama po yan sa tinitingnan natin parang big picture ni MWIDE kung saan meron siyang actually uptrend channel. So, this has begun nung 26 May. So, nagkakaroon po tayo ng malaking trading channel dito kay MWIDE bago pa man tayo nagkaroon ng parang pagtaas dito. Kasi kung makikita natin, nung November 11, dito humiwalay ng todo yung ating purple line. Itong ating moving average 9. Dito sa ating moving average 20. So dito sila nagkahiwa-hiwalay. Nagkaroon tayo ng malakas na momentum. And then yung candlesticks natin is nauntog din dito sa ating parang other edge ng ating trading channel, which is also can be observed dito nung June 9. And ngayon, bumababa yung ating mga candlesticks. And it could be na ang ating parang pinaka-support dito is around niya 7.90 area. So, if we are going to measure itong ating current range na meron tayo kay MWIDE, we could have earned at least or maximum ng 4.74% if in case man na makuha natin siya around this 7.92 level area. So, if we are planning to do some trading dito kay MWIDE, habang mahina pa si MWIDE, so mas maganda abangan nyo siya dito sa pinaka-lowest niya, around 7.92, para pagka nagkaroon tayo ng bounce back around 8.30 is parang makakuha kagad tayo ng gain at least 4%. Pero kung long term din naman yung habol ninyo dito kay MWIDE, ito rin yung magandang position na pwede nyo makuha si MWIDE, 7.90, para pag nagkaroon tayo ng bounce back na at maximum ng 10 peso area is mas maging profitable tayo. So check nyo po maigi yung magiging options natin for MWIDE. Chelsea closed today at 5.05. Meron po tayong pagbaba na 5.96% sa kanya from its previous closing price na 5.37. Umakyat tayo today hanggang 5.37 din. And then, ang trades po natin, 1,880 and net foreign na 1.31 million. So today, sa our first day na meron pong support coming from the foreign investors, and 1.31 or million po yung pumasok kay Chelsea for today. Dito po sa chart ni Chelsea, meron po tayo ditong resistance around 5.30 area and support around 4.97 area. So, minomonitor po natin itong si Chelsea during its consolidation time. Nasa 24 trading days or 36 calendar days po nag-consolidate dito si Chelsea from 5.34 area to 5.70 area. And then today, nagkaroon tayo ng slide down sa kanya. And kung titingnan po natin itong ating momentum or dito sa ating stochastics, it looks like na na-reach na po natin yung ating parang support level dito sa ating stochastics area. So we are trading in the oversold area, and then yung blue line natin naka-crossover. And we are currently here around 4.68 area. So
since na-reach na po natin itong ating bottom, we can experience na ito na po yung parang ating magiging last range as of the moment kay Chelsea between 4.90 to 5.34. So it could be na ito yung ating bagong consolidation stage para kay Chelsea. So if ever we are also planning to have some trading dito kay Chelsea, mas maganda kung makuha nyo siya around 4.97 area. Kasi kapag nagkaroon po siya ng bounce back dito po sa 5.30, meron tayong in-expect na 6% gain. So depending sa trading plan niyo, pwede niyo naman siya i-adjust dito around 5.24 area, still a 5% gain. Kasi so far, weak po itong si Chelsea. We can still observe yung ating mga lower highs na nakikita dito sa kanya. So patuloy po siyang bumababa ng todo. Hopefully, ito na po yung parang ating last stage na pagbaba dito kay Chelsea, maximum na 4.97 o 4.95 area, and then magkaroon na po tayo ng bounce back sa kanya. So meron tayong parang nakikita sa kanya ngayon na malaking sideways channel. So kung i-highlight po natin siya, nag-start siya actually dito sa area na to no October 2020. So i-highlight lang natin para maging aware din po tayong lahat. So, if ever, ang pinaka nakikita natin dito na pwede pang ibaba ni Chelsea dito is maximum dito pala sa 4.40 area kung susundin natin itong sideways chart natin kay Chelsea. Kasi makikita natin dito, nagkaroon pa tayo ng deep around 4.40 area dito noong November 6. Pero kasi at that time, nasa mababang level pa itong ating red line or itong ating moving average 50. So nandito pa siya in between 4.40 to 5 peso area. Ngayon, itong ating moving average 50 is umangat na. Nandito na siya sa 5 to 5.30. So kumbaga parang reference lang natin to ng ating pagsa-sideways. Ito yung maximum na pwede natin mangyari, which is parang 70% naman na hindi bababa yung candlestick natin dito. Pero for reference, pwede natin siyang gamitin. So as of the moment, may nakikita tayong malaking sideways dito kay Chelsea. Yun nga po. So nasa oversold area na tayo, parang nasa bottom area na tayo. So ang in-expect nating range as of the moment is between 4.97 to 5.30 area. If we are planning to do some trading, this is the best area na pwede nating ma-observe. Si Chelsea around 4.97 para pag nagkaroon ng bounce back, kahit dito sa 5.20 area is magkaroon tayo ng 5% gain. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Chelsea. APX closed today at 1.72. Meron po tayong pagbaba na 3.91% sa kanya from its previous closing price sa 1.79, which is also our highest for today. Trades natin 651. Net foreign negative 394,000. Today is our second consecutive trading day na wala pong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni APX, meron po tayo dito ang resistance around 1.80 area and then support around 1.66 area. The last time na nireview po natin itong si APX is that naglagay po tayo dito ng ating box that we are speculating na yung ating mga candlesticks is mapupunta dito sa ating box kasi meron po tayo ditong in-observe na malaking trading channel na pataas naman dito kay APX and kung saan nabubutas po ng ating mga candlesticks pababa yung ating moving average 9 and moving average 20. Kung i-observe po natin dito, nagkaroon po tayo ng cross down ng ating moving average 9 beginning November 25 and as of the moment naka-cross down pa rin po itong ating moving average 9. And if we are going to check our stochastics, we are currently here trading on the oversold area. So, yung blue line po natin, yung ating momentum is naka-cross down sa ating red. And we are currently here at the level 8 na ating stochastics. And kung ito po yung ating pagbabasehan, pwede pa tayong bumaba dito ng maximum around 1.41 or negative 1.41 level dito sa ating stochastics level. So, kung sakaling sumagad pa po itong sa ating si APX, pwede natin siya makita dito around 1.66 area. So, kung sakali man, yan pa rin yung best
place na talaga na pwede nating makuha dito sa APX. Pero we are speculating na magkaroon na tayo ng bounce back dito kay APX since nandito na nga po tayo sa edge ng ating trading channel. Pero if you can observe yung candlestick natin during this time, nabubutas niya po pababa itong ating trading channel. So baka rin magkaroon tayo ng buntot dito sa ating ginagawang mga candlesticks as of the moment. That's why pwede pa rin naman maabot itong 1.66 area. Yun na yung parang ating pinaka-deep dito sa ating stochastics or ating momentum. Checking our MACD, makita natin na wala pa rin tayong momentum na nakikita sa kanya. So tuloy-tuloy pa rin yung pag-cross down nitong ating momentum or ng ating purple line dito sa ating orange line. Hindi pa siya nagdidikit. So as of the moment, weakness pa rin po yung nakikita natin dito kay APX. So baka magpatuloy yung kanyang consolidation between 1.66 to 1.80 area. But then again, this is the best place na pwede tayong mag-accumulate ng shares sa kanya, and especially dun sa mga gustong mag-trade dito kay APX. Ito yung ating best place na pwede siyang ma-observe. So check nyo po maigi yung magiging options natin for APX. ACE Energy close today at 7.34. Meron po tayong pagtaas na 2.66% sa kanya from its previous closing price na 7.15. Umakyat po tayo today hanggang 7.60. Trades natin 11,350. Very active. Net foreign natin 670,000 in the positive. So today is our third consecutive trading day na meron pong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni ACE Energy, meron po tayo ditong resistance around 7.40 area and then support around 6.99 area. So isa po si ACE Energy sa mga hindi masyadong naapektuhan na stocks ngayon sa pagbaba. Kasi makita po natin kahapon, nag-close tayo dito around 7.15. And then today, nagkaroon na naman po tayo ng gain sa kanya. Nag-close tayo dito around 7.34. Yun nga lang po, we have to highlight this area kasi we have attempted na basagin itong 7.46 area. Nagkaroon tayo ng 7.60 na high kay ACE Energy today, and then nagkaroon tayo ng compression or kumbaga nagkaroon tayo ng rejection nung binasag natin itong 7.46 area. Pero ang isa rin sa kailangan natin makita dito is yung ating volume na kinecreate. So, beginning December 18, malalaking buying volume po yung nakikita natin sa kanya. So, medyo contradicting yung ginawa nating candlestick kasi nagkaroon tayo ng profit taking pero at the same time, mataas pa rin yung ating buying volume. And dito sa ating stochastics, makita po natin na we are still in the overbought area. Currently, nagtitrade po tayo dito sa 83 level. So, medyo naka-slide down itong ating blue line sa ating red line kasi hindi po natin napagpatuloy yung ating momentum. Nagkaroon nga po tayo ng profit taking. Pero otherwise, we can speculate na yung 6.99 area natin is a strong resistance. And then dito sa 7.46 area, or I mean yung 6.99 area natin is a strong support. And dito sa ating 7.46 area na resistance, medyo may pagka-strong din siya kasi nga po nagkakaroon tayo ng profit taking. So, ang pwedeng maging mindset ng mga ACE Energy holders natin is that kasi nakikita natin na nagbabagsakan nga po yung ating ibang mga stocks. So, kung meron din silang hawak na ibang stocks, medyo makikita rin nila na nagbabagsakan din yung kanilang mga ibang hawak na mga stocks. So, it could be na by tomorrow is magkaroon din sila ng parang pag-sell ng portion, kung di man full ng kanilang shares is portion, baka magkaroon din sila ng sell kasi nakita nila yung kanilang stocks na iba na bumabagsak din. So, it could be na baka maging matibay itong ating 7.46 area and baka magkaroon muna tayo ng consolidation dito kay ACE Energy throughout the year. So, in-speculate natin matibay itong 6.99 but it could be na mag-bounce back muna tayo or yung sinasabi nila mag-dribble muna dito sa area na to between 6.99 to 7.46 level hanggat hindi pa po medyo nagiging maayos yung ating market. Kasi nakita naman po natin sa review natin sa market natin kanina sa PSEI as a whole, we are consolidating going into down
kung saan nagtatouch po natin yung ating moving averages. Dito kay AC Energy, makikita natin na nagkaroon tayo ng strong momentum and naiwan natin itong ating moving average line. So it could be na ito muna yung kanyang tip for this base. Baka magkaroon muna tayo ng swing low dito kay AC Energy, maximum around 7 pesos or 6.99 area. Pero otherwise, as a whole naman, si AC Energy indicators are still up. We can just observe ng consolidation period muna dito kay AC Energy. So check nyo po maigi yung magiging options natin for ASEN. MWIDE closed today at 5.93. Meron po tayong pagbaba na 4.35% sa kanya from its previous closing price sa 6.20. Umakyat tayo hanggang 6.49 today. Trades natin 10,840, very active din. Net foreign, negative 3.11 million. So today is our first trading day na wala pong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni MWIDE, meron po tayo ditong resistance around 6.20 area and then support around 5.81 area. So naudlot po yung pag-akyat ni MWIDE. Kahapon, nagkaroon tayo ng malaking buying volume. We touch itong 6.20 area and we are actually speculating na pwede siya magkaroon ng magandang galaw today, which had happened naman during intraday. Nabasag din natin itong 6.46 area, umangat tayo hanggang around 6.49, pero nagkaroon po tayo ng compression and rejection. Bumaba po tayo sa 5.93 area. So during intraday naman, nandun naman yung ating speculation, kaya lang malakas pa rin yung ating mga sellers as of the moment. It could be na nahawa nga rin po sa ibang stocks. So kunyari meron ka pong hawak ditong shares dito kay MWIDE and then nakita ninyo yung ibang stocks na nagbabagsakan. So syempre, yung iba sa atin nagkaroon tayo ng fear na baka madami itong si MWIDE, which had happened. That's why nagkaroon din nga rin tayo dito ng parang mga selling dito kay MWIDE. So bumalik po itong si MWIDE natin dito sa ating consolidation stage dito around or range between 5.80 to 6.20. So if we're going to measure this one, meron na tayong 19 trading days per 29 calendar days ng pagko-consolidate dito kay MWIDE. If we can remember, medyo sabay sila ni AC Energy nagkakaroon ng consolidation. And then nung nagkaroon ng magandang paggalaw si AC Energy, nagkaroon din ng magandang paggalaw itong si MWIDE. Pero this time, medyo natigil po itong si MWIDE and then si AC Energy is patuloy pa rin naman. Dito sa ating stochastics, sa ating momentum, may kita po natin na pagkaroon po niya ng spike up dito sa 84 level area, biglang nagkaroon tayo ng bagsak sa kanya, ng pagka-slide down. Yung momentum natin, cross down, itong ating red line, and currently here, sa 33 level area, heading towards dito sa ating oversold area. So mahina po si MWIDE as of the moment. We can still speculate na throughout the year is magko-consolidate muna tayo between 5.80 to 6.23 area. So same thing na pwede natin gawing trading plan dito kay MWIDE. Kung nag-accumulate tayo ng shares, the best time na pwede natin siya makuha is kapag nabubutas niya pababa itong 5.80 area. So same thing din sa mga gusto pang pumasok kay MWIDE na wala pang shares. I-observe nyo muna yung ating mga candlesticks and there's a chance na mapulot niyo po siya dito sa floor ng ating support around 5.80 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for MWIDE. MRC closed today at 0.60. Meron po tayong pagbaba ng 6.25% sa kanya from its previous closing price na 0.64. Umakyat po tayo today hanggang 0.65. Trades natin 3,190 and net foreign na negative 1.78 million. So today is our first trading day na wala pong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni MRC, meron po tayo ditong resistance around 0.61 area and support around 0.58 area. So mapapansin po natin na pan-resuming nito ni MRC, parang isang beses pa lang po tayo nagkakaroon ng buying volume. And then at the same time, ma-observe din natin na meron tayong mini-maintain
na parang immediate support dito na around 0.60 area. So kumbaga parang ayun yung pinaka lowest natin at the end of the day ng ating closing day dito sa ating market. So 4 na trading days na po natin mini-maintain itong 0.60 area, and then 4 na trading days na rin natin ina-attempt basagin itong 0.61 area. So kumbaga parang 0.01 cent lang yung ating pagitan between our support and resistance. Checking our stochastics, nagkaroon na naman po tayo ng dip down. Nag-cross down na naman po itong ating blue line dito sa ating red line, and currently we are trading here at the 50 level area. So medyo maging cautious lang po tayo dito sa ating support around 0.60, kasi kung mapapansin natin during the past 3 trading days nag-close tayo above na itong 0.60, pero today nag-close tayo dito eksaktong 0.60, and then yun nga po medyo mataas pa itong ating selling volume. So it could be na by tomorrow is mag-open tayo somewhere below 0.60. Baka mag-open tayo dito around our support 0.58, and then mag-close na naman tayo dito around 0.60. So in other words, nagkakaroon po tayo ng consolidation as of the moment dito kay MRC. So i-observe po natin or maging cautious tayo dito sa around the 0.60 area, especially sa may mga hawak ng shares around 0.70 area, kasi kung nagbabalak kayo magkaroon ng average or nagbabalak kayo mag-average down, we can observe maybe tomorrow na mapunta tayo intraday around 0.58. So that's the best time na pwede nyo mahuli itong si MRC. So same thing sa mga gustong pumasok dito kay MRC, kasi for the past 3 trading days din is natatouch natin itong 0.58 area. Pero be mindful lang, baka medyo maging mabilis kapag nakita na natin yung ating candlestick dito during the intraday, kasi makikita natin na hinahatak agad pataas yun ng ating mga buyers or ng ating market yung ating price once na nag-dip siya dito sa 0.58. So we are hoping na ganun pa rin yung mangyari sa kanya kahit na medyo nagkakaroon tayo ng rejection dito around 0.64. So as of the moment, medyo weak yung nakikita natin kay MRC. Consolidation muna siya dito around 0.60. So watch out natin to. Hopefully ma-maintain natin itong 0.60 area. Pero if not, ang magiging next na support natin is around 0.58 area, which is nasa loob pa rin naman ng ating trading channel. So ngayon po is nagkakaroon tayo ng range between 0.58 to 0.60 or 0.61. So check niyo po maigi yung magiging options natin for MRC. San Miguel closed today at 130.10. Meron po tayong pagbaba na 2.55% sa kanya from its previous closing price sa 133.50, which is also our highest for today. Trades natin 1,290 and net foreign na negative 2.41 million. Today is our 3rd consecutive trading day na wala pong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni San Miguel, meron po tayo ditong resistance around 134 area and support around 126 area. Kahapon, nung nireview po natin itong si SMC, we have noted this line, yung 132 na ating magiging immediate support. Kasi for the last time, December 1 hanggang December 7 is mini-maintain natin tong area na to. However, nagtuloy-tuloy pa rin po ng pagbaba itong si SMC and bumaba pa nga po siya dito hanggang around 130 area. So yung ating immediate support, kagaya po ng na-note natin kahapon, is medyo weak. So ang ating strong support na tinitingnan ngayon dito is around 126 area. Checking our stochastics dito sa ating momentum, makita po natin yung strong na pag-slide down po natin itong ating blue line, and currently nandito po tayo sa 20 level area. So almost oversold area, nasa oversold na po tayo. And itong ating trend line na inobserve dito kay SMC sa ating stochastics is medyo hindi na siya valid. So meron pa tayong pwedeng ibaba dito kay SMC na hanggang around negative 1.49. So unlike dito po sa ating history, nagkakaroon siya parang mga spike up pa
Pero dito makikita natin na plain slide down lang po yung nangyari kay SMC. So, puro weakness po yung nakikita natin sa kanya as of the moment. So, actually, bumaba na siya today hanggang 127. And then, napaangat pa siya hanggang 130. Pero by tomorrow, we can still speculate na pwede pa nating makuha dito sa ating floor dito sa ating support around 126 yung ating candlestick intraday. And makikita natin ngayon, nabasag na natin itong ating blue line, itong ating moving average 20. So, ang pinaka next na moving average natin or na support is around moving average 50, pero medyo malayo pa siya, 121. So, we can speculate muna na baka magkaroon muna tayo ng consolidation dito kay SMC between 126 to 134 area. Kasi makikita natin na almost oversold na tayo. So, hopefully, itong range na to is maging stable para magkaroon tayo ng consolidation between 126 to 134 area. So, if we're going to measure this one, meron naman tayo dito mga maximum 6% na pwedeng asahan. So, kung nagpaplano pa lang tayong pumasok dito kay SMC, mas maganda, mas mahuli natin siya dito around 126. Or kung makita natin yung buntot niya na tumatagos below 126, doon po natin siya mas magandang mahuli. Pero overall, medyo weak po yung nakikita natin dito kay SMC. Nagkaroon po tayo ng consolidation dito sa area na to. Pero puro price rejection po. That's why bumaba muna itong si SMC. So, nandito tayo ngayon sa ating support around 126 area. So, check nyo po maigi yung magiging options natin for San Miguel Corporation. Wholesale closed today at 7.65. Meron po tayong pagtaas na 3.38% sa kanya from its previous closing price na 7.40. Ang highest natin for today was 7.67. Trades natin 1,070 and net foreign na positive 16 million. So today is our third consecutive trading day na meron po support coming from the foreign investors and double digits po in the million yung pumasok kay Wholesale for today. Dito po sa chart ni Wholesale, meron po tayo ditong resistance around 7.80 area and then support around 7.22 area. So isa rin po itong si Wholesale sa mga hindi naapektuhan ng pagbaba ng ating market as of the moment kasi from our closing price yesterday na around 7.40 area, nag-close tayo today ng 7.65 and then last time din na na-review natin tong si Wholesale, nakita po natin or na-observe natin na nagkakaroon tayo ng price rejection dito sa 7.80 area. So that's why we have speculated na baka magkaroon muna tayo ng swing low dito kay Wholesale touching itong moving average 9. Again, meron po tayong malaking parang trend line or trading channel na in-observe dito kay Wholesale na kung saan nung nagkaroon siya ng malakas or mataas na momentum, nabasag niya po ito and then nag-create po tayo ng bago nating trend line or trading channel. Pero if we can observe itong ating moving average 9, medyo nagkaroon siya ng bend dito noong December 21 and then nagkakaroon siya ng continuation na pag-akyat ngayon dahil nga po nagkaroon tayo ng malaking green candlestick. Checking our momentum dito po sa ating stochastics. So, naka-cross up po itong ating blue line sa ating red line and nasa 76 level tayo heading towards dito sa 80 level area natin or sa overbought area natin. So, ang tinitingnan po natin ngayon kay Wholesale, we still need to be cautious enough dito sa ating 7.80 area, especially sa lagay ng ating market ngayon na medyo nagko-consolidate halos lahat. And halos lahat is nagbabagsakan as of the moment. Pero dito naman malaki yung ating buying volume. Masusundan pa rin naman to ng panibagong buying volume by tomorrow pero baka ma-close lang tayo somewhere below 7.80. And kung magkaroon man siya or mauntog man siya dito sa 7.80 area natin, pasok pa rin naman siya dito sa bagong trend line na ino-observe natin dito kay Wholesale. So again, be cautious lang dito sa 7.80 area, especially ang trades natin is marami naman siya pero hindi siya ganun karamihan kasi 1,060 lang siya unlike sa mga ibang stocks na umaabot ng more than 5,000 or 7,000
na yun talaga, pag ganun karami yung ating trades, there's a chance na mabasag natin kagad itong 7.80 area. Sa lagay ng trades natin ngayon na nasa around 1,060 lang, it could be na maging malaking hindrance muna itong 7.80. Baka mag-maximum tayo ngayon taon dito sa 7.80 area and then magkaroon tayo ng rejection just like what happened during this time. So makita natin na malaking green candlestick, then nagkaroon ulit tayo ng green candlestick pero nauntog tayo dito sa 7.80 area. So it could be na mangyari din siya at this point. Pero indicators are still up. Yun nga lang, kung gusto natin mag-profit taking dito kay Holcim, set nyo na po siya dito sa 7.80 area kasi there's a chance na mauntog siya and then bumaba na naman siya dito around 7.50 level. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Holcim. MWIDE closed at 4.04. Meron po tayong pagtaas na 1% sa kanya today from its previous closing price na 4 pesos. Trades natin 2,100 and net foreign na negative 38 million. So today is our 4th consecutive trading day na wala pong support coming from the foreign investors. Update lang po tayo sa buyback transaction ni MWIDE. So this was released today, December 22nd, 2020. Share buyback transaction. Ito pong transaction na to happened yesterday, December 21st. So averaging from 3.95 to 4.04 yung kanilang nabiling shares kahapon. And currently, just to reiterate, meron po silang 5 billion peso na parang total amount for their buyback program. Then currently, nasa 972 million pa lang po sila. So on the way pa rin naman, almost 1 billion na po yung ating buyback dito. So may 4 billion pa tayong natitira for MWIDE. So again, we can use this as one of our indicators na pwedeng mag-push ng price pataas ni MWIDE. So check niyo pong maigi yung information na to under edge.pse.com.ph. Dito po sa chart ni MWIDE, meron po tayo dito ng resistance around 4.20 area and then support around 4.03 area. The last time na nireview po natin itong si MWIDE, na-observe po natin na nagkakaroon tayo ng price rejection upon reaching this 4.10. That's why we have speculated na magkaroon muna tayo ng swing low dito kay MWIDE just like what happened during this time no November 26 to November 27, which had happened already today. So nakita po natin itong ating candlestick for today, na cross down po natin itong ating moving average 20 and nagkaroon tayo ng low dito around 3.85. Then after that po is nagkaroon na tayo ng pag-bounce back dito sa kanya. So intraday lang po natin siya nagawa just like what happened noong November 27 also. Intraday lang din natin siya nagawa nung binasag natin pababa itong moving average 9 natin. So now, we can speculate na pataas na naman po yung gagawin natin dito kay MWIDE. And then, it could be na mauntog po tayo dito sa ating 4.20 area. So last time din, binax out natin tong area na to, speculating na pwede natin mahuli yung candlesticks natin within or inside this box. So for the last 2 trading days, ito po yung nakita natin sa kanya. So, nandito po siya sa loob ng box na to. So kung yung pattern ni MWIDE yung titingnan natin, kung susundin po natin itong pattern na nangyari ng November 26 and November 27, we can observe another green candlestick by tomorrow. So between 4.04 to 4.20. And since kakadip lang natin sa kanya, baka unti-unti nating akitin itong si 4.21 level area. So hindi natin siya magagawa kagad by tomorrow or by next week, Monday or Tuesday, since ang two trading days lang tayo by Tuesday. So baka by next year na natin i-touch itong 4.20 area. Pero what we are speculating is that tataas tayo dito paunti-unti kay MWIDE. So hindi siya biglaan. It could be abutin siya ng 3 or 4 trading days bago natin pasukin or i-touch itong 4.20 area. That's why makita natin sa ating volume, malilit lang yung ginagawa natin. So step by step natin akitin itong si 4.20 area. Then magkakaroon na naman tayo ng swing low dito kay MWIDE. So check niyo po maigi yung magiging options natin for MWIDE.
BDO closed today at 107.90. Meron po tayong pagbaba na 1.82% sa kanya from its previous closing price sa 109.90. Umakyat lang tayo today hanggang 109.40. Trades natin 8,640. Very active. Net foreign na negative 164 million. So today is our 4th consecutive trading day na wala pong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni BDO, meron po tayo ditong resistance around 110 area and then support around 105 area. So, very noticeable po yung ating price rejection upon reaching itong 115 area. And then, ma-observe din po natin yung ating moving average 9 na after po niya magkaroon ng matinding momentum, uptrend momentum is nagkakaroon na po tayo ng pag-bend sa kanya. So, kumbaga parang naputol po yung ating momentum as of the moment dito kay BDO. And check natin siya sa ating moving average 20. So, currently, yung ating candlestick is nag-close dito sa ating moving average 20. Pero nabasag niya po siya within, intraday. Umabot tayo hanggang 105.10 yung ating pinaka-low kay BDO as of the moment. Checking our momentum dito sa ating stochastics, makita natin yung pag-slide down ng ating blue line from the overbought area. Tuloy-tuloy po siya mag-slide down dito and currently nandito tayo sa 35 level area natin. If we're going to follow yung ating trend dito sa ating stochastics, meron naman tayo nakikita dito ang pataas na trend kay BDO. So, if ever, pwede pa pong bumaba itong si BDO dito around 20 level area dito sa ating oversold area. So, if we are going to mirror that, could be na the least is dito siya sa 105 area and maximum 101 peso area. So, as of the moment, medyo natigil po yung ating momentum kay BDO. Nagkaroon tayo ng bend. So, kagaya po ng pag-review natin sa ating PSEI kanina, we are more on consolidation going down. So, ganito rin yung nangyari kay BDO ngayon. Consolidation going down din siya. So, pwede pa tayo magtagal dito sa area na to. So, pwede natin ma-observe si BDO na baka mag-consolidate muna dito sa area na to on or below 105 area. So, up pa naman itong si BDO. Actually, may binax out na nga po natin tong area natin na once na matapos natin tong 115 areas, magkakaroon na tayo ng bagong flow dito kay BDO. Pero medyo strong pa po yung 115 area and yung market is not ready yet to break that resistance 115. So ngayon, kung naglo-long term po tayo dito kay BDO, same thing sa mga gusto pong pumasok dito kay BDO, we can observe yung mga next na candlesticks natin na mag-close on or below 105 peso area. So that would be the time na pwede tayong kumuha sa kanya. So just like what happened today, nag-close siya dito around 105.10. Pero yun na yung parang pinaka-maximum na tinitingnan natin sa kanya kasi during this time, nung nagkaroon tayo ng dip dito sa 101 peso area, yung ating moving average 20 is nandito pa sa baba. Dito pa sa range ng 99 to 101. Eh ngayon, yung ating moving average 20 is nandito na siya sa range natin ng 105 to 110. So that's why ang pinaka-maximum lang natin na pwedeng observe is below 105 peso area. So magkakaroon muna tayo ng swing low muna dito kay BDO. So after po natin magkaroon ng pagtaas sa kanya is nagkaroon tayo ng swing low na babasag natin yung moving average 9 and then dumidikit tayo sa ating moving average 20 bago tayo magkaroon ng bounce back sa kanya. So check niyo po maigi yung magiging options natin for BDO. PHR closed today at 2.97. Meron po tayong pagbaba na 3.88% sa kanya from its previous closing price na 3.09. Umakyat tayo hanggang 3.10 today. Trades natin 1,330 and net foreign na negative 786,000. Today is our second consecutive trading day na wala pong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni PHR, meron pa rin po tayo ditong resistance around 3.20 area and then support around 2.94 area. If we are going to measure how long na po tayo nagko-consolidate dito kay PHR, meron na tayo ditong 25 trading days or 37 calendar days na po tayo dito sa range na to
ng 2.94 to 3.20 area. So, na-observe po natin na yung pinakamatibay na resistance natin dito is around 3.45 and then sinundan po siya dito ng around 3.20 area. Currently, dito po sa ating momentum sa ating stochastics, makita po natin yung pag-slide down ng ating blue line dito sa ating red line. And currently, nandito po tayo sa 24 heading towards dito sa ating oversold area. And mapapansin po natin yung ating mga volume is halos hindi po gumagalaw. So nagkakaroon po tayo ng flat volume day by day. So mahina po talaga yung galaw nito ni PHR as of the moment. So mapapansin po natin dito yung pinakamababa natin sa kanya. Pwede siyang bumaba dito below 2.94 area. Kagaya po ng mga nangyayari dito sa ating candlestick na to. During this time, noong November 26, umabot pa siya hanggang 2.90 area. And today, nagkaroon tayo ng deep dito hanggang 2.93. So sa mga gusto pong pumasok dito kay PHR, you can observe. Pwede niyo po siyang abangan below 2.94 area. That's the best area na pwede niyo pong makuha itong si PHR. Makita natin ngayon yung ating moving average 9 and yung moving average 20. Medyo nagbe-bend down itong ating moving average 9 sa ating moving average 20. So weakness pa rin po yung nakikita natin dito kay PHR. And if ever you're planning to do some trading, halimbawa nakuha nyo siya dito maximum ng 2.90 and then mag-wait lang kayo hanggang 3 peso area, pwede kayong magkaroon ng at least 4% depending po sa gagawin ninyong trading plan dito kay PHR. So, overview po ni PHR, weak po siya, more on consolidation, and then yung volume niya is maliliit lang. So, mabagal po yung paggalaw ni PHR as of the moment. So, check nyo po maigi yung magiging options natin for PHR. Dito CME, close today at 8.30. Meron po tayong pagbaba na 0.60% sa kanya from its previous closing price na 8.35. Ang highest po natin today was 8.94. Trades natin, very active, 21,400 and net foreign na positive 17.91 million. So today is our second consecutive trading day na meron pong support coming from the foreign investors and double digits in the millions po yung pumasok sa atin for the past 2 trading days for Dito CME. Dito po sa chart ni Dito CME, meron po tayong resistance around 8.44 area and support around 8.10 area. So kagaya po ng nasabi natin kanina, very active po itong si Dito CME. Ang trades natin is 21,400. So napaakyat po natin itong si Dito CME today as high as 8.94 pero nag-close tayo at 8.30. So it only signifies na marami na pong nag-profit taking sa kanya upon reaching itong pinakatuktok natin for today around 8.94 and then dito sa resistance natin 8.78 pati na rin dito sa resistance natin na 8.44. So kagaya rin po sa may mga hawak ng kunyari AC Energy or Merimart. So marami po kasing nagbababaan ng mga stocks as of the moment. So it could be na nadamay rin po itong si Dito CME. So there was a fear that happened today. So marami pong nag-profit taking sa kanya. So ito na yung hinihintay nating pullback kay Dito CME kasi ang nakikita natin sa kanya ngayon is that the market is respecting itong ating moving average 9. Pero particularly, we have to highlight what happened today dito kay Dito CME. Kasi meron tayong resistance dito na binabantayan around 8.44 area. So kung saan meron na tayong first sign of weakness na hindi po natin babasagin itong 8.44 area. So baka magkaroon po muna tayo ng pullback just like what happened noong December 15 and 16. So baka bumaba po muna tayo dito by tomorrow dito sa floor natin sa ating support around 8.10 area. Dito po, checking our momentum sa ating stochastics. So, because of the profit taking na nangyari, nagkaroon po tayo ng slide down ng ating blue line dito sa ating red line. And currently, nandito po tayo sa 73 level. So, wala po tayo dito sa ating overbought
area as of the moment. So may early sign of weakness din po tayo nakikita sa ating momentum. That's why ang inaasahan po natin dito CME is that by tomorrow hanggang today or tomorrow hanggang next week is that baka mag-consolidate po muna tayo dito on or below 8.10 area. Pero pretty much up pa rin naman po itong dito CME. It's still supported ng ating moving average 9. So ngayon po nagkakaroon siya ng pullback. Pwede po natin siyang ma-observe or pwede po tayong pumasok sa kanya in case wala pa kayong shares kay dito CME dito sa ating pagka dumidikit na po siya dito sa ating moving average 9. So same thing sa mga nag-average down dito po kay dito CME. So check niyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. At sa mga bago pong nanonood ng video na ito at patuloy na sumusubaybay po sa atin, I am inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Maraming salamat po sa oras ninyo. Merry Christmas! I'll see you soon. QRepubliC.